video. Bilang nakikita nyo na, meron akong bisita dito, si Ate Donna. Hi, Ate! Si Ate Donna ay isang subscriber. So, na-meet namin siya nung last week ba yun, Ate? Exactong birthday ko. Tanda-tanda niya yung napanood nyo sa vlog. Na-meet namin siya sa SM Fairview kasi bumibili kami ng pagkain doon somewhere in Hypermarket yata yun. Tapos, nag-hi si Ate Donna and birthday niya nung time na yun. So, sabi ko, ay, tinanong namin kung taga saan siya and yun, luckily, isang putot lang galing dito sa bahay. Kaya, eto na siya ngayon. Hello. Ate, excited ka na ba? Excited na excited. The first time ito. Alam mo, ang tita nyo ay adik sa YouTube, di ba? Talagang kilala niya lahat ng mga YouTuber na pinakitaan niya pa ng mga pictures kanina. Ayan, okay, ate, ha? Umpisahan na natin ito. Hindi ko din alam kung anong kalalabasan, pero excited na ako kasi alam ko, talagang mahilig si ate mag-makeup eh. Mahilig ako mag-makeup, pero wala yatang hilig sa akin ang makeup. Dahil ang alam ko lang ay kilay at lipstick, okay na. Oh, syempre, oh, ang pa-lipstick, kitang-kita naman. Ilang taon ka na, ate, if you don't mind? Pero okay lang din kayo. Happy birthday ko lang. Oh, so, I'm 44 years old. 1974. Gusto mo gawin kitang 14 years old. Ay, gusto ko. Hindi, kahit naman lang, 30 years old. Okay na yun. 14 years old. Papalaklakin ko to ng anti-aging eh. Gamitin natin foundation kay Ate Donna ay ito combination ng MAC, yung Pro Longwear and Estee Lauder Double Wear. Nakikita ko nga sa face niya na medyo oily. Si Ate kaya yun yung gagamitin nating foundation. Anong unang video namin ang napanood? Unang kita ko sa'yo, yung mamamalengke ka, laging nasa palengke. Alam nyo, ano talaga yun? Benta talaga yung palengke na yan. Gusto ko yung mga ganyan. Ang daming bagong subscriber na nagsasabi yun yung una nilang napanood. Pakalat-kalat yung mukha ko yun, namamalengke. Gusto ko first time ko itong ma-experience yung mga putahan na yan. Tinago ko yung mga salamin para hindi makita ni ate. Sino ba yung mga pinapanood mo pang iba, ate? Siyempre, shoutout tayo kay Ms. Ann Goods. Naman! Ms. Ann Goods, baka naman pwede pa-request ng mga brushes mo. Nahihirapan na ako mag-order, ha? Sabi ko, nahihirapan na ako mag-order. Ang dami kong... Hawakan mo, ganda talaga niyo. Yung mga ano, talaga nag-review tayo ng brush. Ito ang katunayan. Talagang gusto ko ito, kaya lang, lagi nga lang, hindi ako maka-avail. Saan? Oo, sold out pa lagi. Laging out of stock, laging unclothed. Sabi ko na, nahihirapan ako mag-order. Alam nung anak mo, may make-up anti pa ngayon. So nga, sabi ko nga, gusto ko sana sama. Sabi ko para malaman kita niya. Kasi mahilig din yung mag-make-up. Sabi ko, dilim ko lang ang magpa-makeover. Pero napanood mo, yung mga gawa ko dati na may makeover. Oo, meron. For concealer, gamitin naman natin is Maybelline Superstay, Better Skin. Turuan kitang malupit na kilay naman. Malupit ang kilay. Taas. Mag-bake na tayo. Okay, ano ang baking? Parang powder, setting ano. Yes, yes. Alam. Yan ang aking gagamitin sa kanyang under eye. So, importante sineset yung under eye, ate, para... Kasi diba lalo na pag nag-age may mga folds. So, iniiwasan natin na mag-settle yung products doon sa mga folds. Yung parang nagbibitak-bitak. O, yun. Crease. Gano katagal? Ako, ano... Basta nakita ko na, ano siya, parang nag-absorb na siya. Ganun. And then sa face... Yun na din yung gagamitin ko. Pero gamit lang tayo ng brush. Since matte naman yung foundation na ginamit ko kay ate. Actually, kahit di na nga tayo mag-powder eh. Pero just to be sure. And para mawala yung mga kintab-kintab. And para mas maging long-wearing. So, pag nag-sweat ka mamaya or nagpawis, hindi hukulas yung foundation. Okay, so dito na tayo sa fun part. Ang pinaka-struggle kay ate doon ang pagkikilay. Sa estado ng kilay ni Ate Donna, kakailangan din natin ng mga 10 product. Kakailangan din natin ng matindi-tinding product. Ito yung gagamitin ko, Anastasia Beverly Hills pomade. Pero before that, gusto ko munang mag-outline ng kilay using a pencil. Kasi mahirap na mag-dive in agad tayo sa gel. Hindi na natin yung magagalaw. Since super konti lang yung hair niya, wala akong masyadong guide kung saan ko ilalagay yung product. So, magpe-pencil muna tayo. And for that, Yes. Okay, so ito. Gamitin natin yung Brow Artist ng L'Oreal. Ganda to kasi meron na siyang pencil and spoolie sa dulo. Magagawa muna ako ng kilay na feeling ko babagay sa kanya. So, syempre, sinusundan ko lang din yung formation ng mga hair. Pero ito ay mahirap na since konti lang. Kaya nag-pencil muna ako. Feeling ko, hindi na ako mag-gel. Kasi bagets na yung dating ng kilay niya. Pero, para mas maging defined siya, dadagdagan ko lang siguro ng konting dark dito sa may bandang tail palabas. Parang gusto ko kasi i-maintain niya, no, yung nasa inner corner, ang ganda, diba? Pa-fade yung effect niya. Dadagdagan na lang natin ng konting pa-effect. Charot. Hindi ko maring Anastasia. Siyempre, gagamit tayo ng brush para define pa din. Tapos, eto, as in, super light lang yung grip na gagamitin ko para hindi siya masyado mag-dark. Tapos, gawa tayo ng mga hair. Ate, alam mo ba, ikaw ang walang kilay na sobrang dali ko lang ginawa. Usually, hirapan talaga ako pag walang kilay, yung maninipis lang yung hair. Mag-highlight naman tayo ngayon para malinis, super defined. Ibigay natin kay ate ang kilay na hindi niya makakalimutan. Yes! So, pag nakita mo yung kilay mo, forever mo kung maaalala. Yes, I am very happy with Ate Donna's kilay. Kaya naman, mag-move on na tayo. Tapos na tayo sa pagkikilay, mag-eyeshadow na tayo. Hayaan kita, Ate Donna, na ikaw mag-choose ng mga colors. And let me see what I can do. Parang ano lang eh. Ito, gamitin natin yung Morphe 350 para marami siyang choices. Kita mo, ito pala halos parehas na kulay niya na alam gagamitin. Hindi ko na alam. O sige, ako na bahala. Pero gusto mo yung color selection na yun. Kailangan natin ang eyeshadow base. So, ito yung gamit ko. NYX eyeshadow. White siya ate yung kulay niya. Kasi para mas yung color na ilalagay mo, yes, at saka lalabas siya ng buko kasi white to. Ayan, so mag-eyeshadow na tayo. Okay, so ayan na ang ating eyeshadow. Nilagyan ko siya ng ganyang style para mag-lift yung eyes niya. Kasi kung napansin nyo kanina, di ba, hooded eyes si Ate Donna. So, kailangan natin palakihin yung itsura ng eyes niya. Kaya yan ang aking na-feeling eyeshadow look. So, mag-eyeliner na tayo. And for that, gagamit tayo ng black eyeliner para mas maging bilog yung eyes niya. So, gamitin natin tong si Kumari Pink Panther. Miniso lang to ate. Pero maganda yung quality niya. Tapos pag natuyo to, nag-waterproof siya. So, ito yung gagamitin natin. Okay, kalma lang muna. Kakalma din ako dahil eyeliner to. Diyan muna kayo. And then, kailangan natin maglagay ng eyeliner sa taas. Magta-tightline tayo doon sa inner waterline. Ate, huwag kong iiyak. Okay, so ang ginamit ko sa kanya is yung Infallible na L'Oreal Paris Waterproof Gel Crayon na black. Sobrang dali lang na itong i-light, guys. Okay, so mag-move on na tayo sa lashes. Ito din, excited ako kasi hindi sanay si Ate Donna sa lashes. Mamaya ko na lang siya lalagyan din ng mascara pag nakadikit na yung lashes para magdikit silang dalawa. So, ang ginagamit kong pandikit ay walang iba kundi Ichito. 60 pesos lang to, eh. Pero maganda siya. Okay, so habang pinapatuyo natin yung lashes, pwede ka munang matulog din ng mga 10 minutes. Magbabronzer na ako ng kanyang face. And for that, ang gagamitin ko ay JK Mineral Compact Powder in Chestnut. So, mag-tone down tayo para magkaroon ng dimensions. maraming nagsasabi na akala nila mataray ako, parang suplada. Sa picture sa thumbnail pa lang, pag nakikita nila yung thumbnail ng video. Kasi mukha daw foreigner, so akala nila ano, English or Inglesera. Eh pag ganun, di ba, pakonyo-konyo, akala nila mataray ako, suplada. Ikaw, anong first impression mo nung makita mo ko sa YouTube? Actually, nakita ko na kayo nung first time na sa church. Ah, talaga? Talaga yun, nakita ko na kayo. Kaya, syempre, sabi ko nga, baka nagmamadali kayo. Kaya, ako, hesitant akong lumapit. Pero nung yung nagkita tayo naman doon sa supermarket, talagang lakas loob na ako talagang sabi ko nga, hindi naman. Siyempre, ganun talaga. Busy kayo. Pero hindi. Kabaliktaran pala yun. Si Sir nga eh, Sir talaga. Sir. Ako lumapit eh. Pero, diba, picture ka agad. Napaka-approachable naman pala. Bakit ka naman na-addict sa panonood sa akin natin? Year 2016 na nagkaroon ako ng brain aneurysm. Survivor ako ng brain aneurysm. Tapos, two times ako na-operate. Undergone ako ng clipping sa Jose Reyes Hospital. Tapos inaano ko pa si Dr. Seng. Yan, dyan ako kay Dr. Seng Tapos after nung syempre kailangan hindi masyado magkaroon ng problema or something or ma-stress. Mainganyo ako ng mga manood ng mga YouTube na yung pagme-makeup. Hindi ka na depressed ate. Kasi lalong nakaka-aggravate yung lagay na yun pagka Kaya kailangan maging happy o maging ganun. Parang yun ang i-divert mo na yung mo, huwag kang ma-stress, di ba? Kaya yan, nahilig kang manood. Nahiligan ko yung everyday na vlogs nyo, yan ako natutuwa. Pagluluto, yung simple pagluluto nga lang, natutuwa na ako, sabi ko, parang sarap naman, diba, ganun. Mahilig kasi talaga ako magluto at dito sa bahay talaga. Hands-on, listening na. Although minsan, ewan ko kung ikaw ba, ikaw din ang nagluluto sa inyo. Oo, meron kayong katulong. Wala. Ikaw lahat. Pero minsan, di ba, parang sasabihin ko na... Ang nakaka-stress lang yung, ano naman lulutuin ko. Di ba, yun ang medyo, sa, talaga mga housewife na, ikaw na magbabudget, ikaw na mamalaki. Isipin mo kung ano lulutuin. Kaya minsan, nasasabi ko din, parang naiisip ko din na, parang sabi ko, pero kumuha kaya kami ng katulong na magluluto or kasi pero parang napakaano mo nga yung sabi ko nga ganun yung pagluluto mong simple pero napakaano yun, healthy yung mga naiisip mo kasi pero yung mga less oil, diretsong laga lang to, lagang ganyan kaya saka masasabaw pa yung kailangan ng katawan ng work lalo na din sa akin nagpe-press. Nagko-contour na tayo. And ang ginagamit ko is yung Jazzy France na contour powder palette. Mag-contour na din tayo. Although satisfied na ako dun sa binrons ko kanina. So, dagdagan pa natin. Gusto mo yung payat, di ba? Sige. Gawin natin payat. Kahit man sa mukha. Yung tipong sasabihin na, ay, 2 beses na itong kumakain. Purita pala. At kahit na hindi halata kumain. Diba? Oo, ganon. Yung parang, ay, nagda-diet to. Hanggang 6 o'clock lang to kumakain. Ayan. Okay, so mag-blush on na tayo. Anyway, gamitin natin Coastal Scent, yung blush palette nila. Feeling ko mabagay to sa ating makeup look, special dun sa eyeshadow ko. Itong shade na to. Ayan. Smile yung parang magdedebo ka mamaya. So, we're almost done. Highlighter na lang. Although, ayoko na sana mag-highlighter kay ate kasi baka maging flashy siyang tignan since, di ba nga? Pero sige, mag-highlight tayo konti. Masabi lang, mga 14 years old glow. Yung Golden Soleil na Baked Bronzer ng JCat. Yan. Okay, ito na. Dito na tayo sa lipstick. Sa lipstick, ate, anong mga color na na-enjoy mo? Ay, ang gusto ko sana, yung medyo, syempre pag sinabi yung lipstick, yung kita ka agad na, oh, naiiba. Gusto niya yung mga agaw attention, yung parang mga, itigil ang kasal! So, meron tayong Ofra liquid lipstick na Hypno yung shade and Pasadena. So, ayan silang dalawa. So, ito, nude siya sa'yo, di ba ate? And then, ito naman, it's too dark. So, pag minix natin, gagawa tayo ng pack gunner na color. Ayan na! So, kimain na natin, no? Kimain na natin ng konting-konti yung hair niya. Babalikan namin kayo sa bigote. Manta ka sa pagbabalik ko. Pinaka-exciting na part. Ate, excited ka na ba makita ang iyong itsura? So, ako, sige, magbibigay muna ako ng thoughts ko bago niya makita. Siyempre, na-surprise ako na ganyan yung kinalabasan. Kasi nung una pa lang, di ba nakita nyo kanina, sobrang nipis nung kilay niya. Halos struggle yun sa akin dahil hindi ko alam kung saan maglalagay. Tapos yung paglagay ng eyeshadow, yan, na-enjoy ko din yan. Kahit na hooded yung eyes ni ate. Yung pilik mata bumagay naman. And syempre yung na-request niyang lips na, alam mo yung mapulang nanlalaban, ganyan, di ba? Pero hindi agaw attention. Kumbaga yung tamang lipstick lang, tamang lip color lang. So, ito na. 1, 2, 3. Ito na ang ating salamin. Ayan na. Wow! Grabe. Grabe. Ano ba yun? Na-LSS na tayo. Oh, diba? Oh, ayan na. Ang pinangang... Ganda, di mo akalain. Kilay na 14 years old. Oh, diba? Gandang 44 years old. Akalain mo ba yan? Oh. Kilay at lipstick lang gusto ko lagi. Pero ayan, pero mo. Tignan mo yung eyeshadow mo, ate. Ang daming kulay na nilagay kanina ni Miss Nina na hindi ko alam kung ano yun. Oh, ang kilay. Sus ko, grabe. Ang kilay. Pwede pala yun na magkasama sila. I-mix mo. I-mix ko itong dalawa na to. Ayan. Diba? Ganda ng kinalakasan. Thank you very much. Thank you, ate. Yan ang aking pa-birthday sa'yo. Ang pa-birthday na hindi makakalimutan dahil ito yung first time talaga na pero nyo, si Miss Nina pa. Uy, wag ka na mag-mix. Oh, diba? Makakailang talaga every time mix. Thank you very much sa walang sawang itong beauty ko ngayon na hindi akalain. Talaga. Diba? Thank you very much. Ay, thank you din natin. Sa pa-birthday na binigay niyo sa akin. Yan. Sabi ko, yung first time, yung nilapitan ko siya, sabi ko nga talaga, dream ko sana magpa-makeup, pero baka mahal ang talent fee. O, diba? Bigla na lang sasabihin niya sa akin na, o, pwede. O, i-makeover na kita kasi sakto, diba? Dahil nga, ang tagal natin hindi nakapag-makeover, tapos malapit lang siya dito sa akin. Very much. Thank you. Thank you, ate. Salamat din. Magsha-shoutout lang ako. Unang muna sa aking mother. Hello. Tapos ang aking dalawang daughter, si Priscia, tsaka si Primmel. Tapos ang tita ko, Tita Ditas, tsaka si Mami Divine. Yan, mga titas ng Manila. Titas of Manila. Tapos, i-shoutout na din natin, syempre yung mga friends ko. Mga amigas. Mga amigas na laging nag-YouTube din. Mga nanonood ng mga makeup na yan. Si Jillian, si Ma'am Ange, si Jen, tsaka si Tess, tsaka si Judy. Yan. Ayan, mga ni, kung gusto nyo din ma-experience yung ganito, syempre excited din ako ma-makeover kayo. Make sure to comment down below. Pwede din na yung friend nyo, yung mami nyo, yung kapatid nyo. Make sure lang na sabihin nyo kung bakit. So, kung napadaan ka lang dito sa channel ko, make sure to subscribe na on my channel. Be a part of my squad just like Ate Donna. Pindutin mo na yung subscribe button and yung notification bell para every time na may bagong video, notified ka. So, comment muna bago noon. Like muna bago noon. And guys, syempre, you can also follow me on my Instagram and Facebook account under Nina Rayos. Thank you so much for watching. We'll see you again on the next one. Bye!